Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kanagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, sagudayin nga ti surat ti pakasaritaan ni Sylvia may pakasaritaan na nga napanguluan annulment. Dear Manong Nemi, nalpas kamin nga ng rabii, today di nga rabii Manong Nemi. Adan ti kakaisunang anak mi, iti silad na, tasadyay Manong Nemi nga ituloy na iti ag-review. Tainton bigat Manong Nemi ket exam da kano. Ada iso na Manong Nemi iti fourth year high school. Balasangin Manong Nemi ni Jenny, ti kakaisuna nga anak mi ken ni Tommy. Idi umasadeng kanyak ni Tommy, kabayatan nga agururnusak iti kusina. Sylvia, honey? Babalik ka din agsalita tanong madamdama. Napatigad ko na samon nga may pabigat. Itan, tapnumalpasan da amin. Iti, ternes, bono iti hardin. Oray nga sa jay. Sige, ilipas ko lang kami ng obrak dito. Sige, umayik tumadam naman. Agsisiduker tirik na Manong Nemi. Kaslag para parik na kaniyak. Nga kasla maitupak ti sa nga si bubukil nga lubong kaniyak. Dahil nga ibaga ni Tommy. Dahil ti padpadaanak nga mapasamak Manong. Isong isagsaganak ti bagik tiriknak. Barbarin na makontrol konto tiriknak. Nga sa anak to nga agsangit unay. Nga kabailak to nga tiriknak. Nugas pagarikan lain. Masansan nga minin Manong Nemi nga maladladaw nga agaw-awid ti asawa manipo dito pisina. Mga papisina ka mga doa. Napintas ti biyag mi gabatag padpada kami nga trabaho na. Nagtinulungan mi ng patagder ti balay mi. A model house. Ada alad na napintas nga hardin. Upat nga kwarto. Ti master bedroom nga kwarto mi. Ti kwarto ni Jenny. Saad na pa'y duwa nga bakante. Ngano, masapa nga agawid iso na Manong Nemi ni Tommy. Sumrek man iti silad ko, uno silad mi nga duwa. Ngayon ito namaen na, nga makastrekan ni Jenny iti silad na, urumor matlain. Mapaniti sa bali nga silad. Nagbalinan nga nalamiis na asawa kanyak. Kaya nusto lagi diti patpadamag na kanyak Manong Nemi nga dasabalin nga babae ti biyag na.
Baka iti ito garabi, manong nami kat formalin nga ibagana. No anya ti kahit na mapasama. Kit kaslasan ko kabaylan nga ibtura. Ngim patib karek ti paginagam ko. Patib karek tirik na. Hindi makatutprasak manong nami napana ko ni Dayan na. Nadagayam sa nasangwan na manong na brandy. Umininom. Hindi ba't nalapas ka ng nangan kat samon nga kahit pa ito minom ti arak? Dinamag ko. Kahit ko lang ituloy, bitin. Kahit ko nga, manayo ng tinom ko tapno. Maitulit ko nga ibaga, kahit ko ibaga kaya nga. Tani kami deta. Sylvia, I'm so sorry. Kasladyak pat yung mapasamak. Kadata ti amin. Kabatay di, namamo ka, inayat ka tinapudno, nagkariyakan ka, nagkalaysata, nadaan ti may sanganak, balasang itan ni Jenny. Ngayon santa nga nadaan ti lalaking anak, naging kakaritoy, kati mo madlayin may ibaga, nga ginaw kapay, barbaring ko na, nasakbay nga menupos ka. At ako mapayanak ta. Diyan mo na kapay. Tumi, no at atapoy mga kunkontrolak, no? No kasano ti pa nagkalikago mo madaan ti ading ni Jenny ka, mas pay ka niyak. Ano ka ti mambalin ko? Awamatin. Dadakariti ka po na no apay nga limamis ka kaniyak. Dadakariti ka po na no apay nga saan nagpayin nga kakaida. Nga, di mo lakayat nga makadlaw ti anak ta. Dadamat ka dito pagyam-yamanak kang katubi. Dadi mo kayat nga ipadlaw ti anak ta. Di mo paspasama kang kanata. I'm sorry, Sylvia. Saan ko natungpal ti karikan ka? Ngayatin ka tiag na nayon. Kaputa. Kadagito'y katsan kan ngayatin. Manong nemi napasama ka. Di ba nakangig ko mismo kang kuha na dayta? Tinirid ko tirik na. Nangig ko na mismo. Manipod ka ni Tumi nga sanak nga ayatenin. Kaya nagsusuri so na. I'm very sorry, Sylvia. Nagbalina ka na roko. Gabulayin ti kalkalikumak nga lalaking anak. Numampay-awampay. Taging kakaragito ikat. Samat pangimbaga ni Eva nga masikukin. Ni Eva ti patpatik ko o bubing nga amang imitis ka. 22 lang ti tawan na. Ipatpatig na ni Eva. Kaya nakasaga na nga. Agdan na kami. Gamotay so itan ti patpatik ko. I'm so sorry, Sylvia. Tasang ko na pagtali na tirik na ka. No sa lotsudem no ada nagkurkurangam awan. Awan pulos din nagkurkurangam. Perfect. Nagbaling ka na siya at dungong asawa kaniyak. Nagbaling ka na siya at nadungungin na para kini Jenny. Ngam siya at ada diferensya na. Inimamamok ni Eva. Iniinot nga na ibawing tirik na kang kuwana.
Ada apartment nga pangdagdag asak kang kuhana. Nga nung asta nga awanak. Itirabi, nga nung saan nga gawin. Ada kinisidong na. Napagtulagan mi. Nga agsinatan. Taisot ka dan na. Umanugot ka kuma para iti legal separation kan annulment. Kada kita nga mangmangeg ko, manipo diti asawak, manong nemi, kasla maramramas, pero nga mapagpagkalan, kasla maderderder ti pusok, kada kita nga mangmangeg ko. Kaya ba nagsakit, nagsaksakit, manong nemi. So sino ko matasahan nga masaktan? For how many years, nga inayat ko, nga agdandan na kami ang-asawa kinitumi. Hilbasan na ibaganat gasta, nga saanin nga naragsak idisidong ko. Saanin nga naragsak pa idisidong mi nga gina, kansan akon nga ipatpatig, tadan sa baling nga ipatpatig na, nga uping nga habang imiti siya. Ibagbaganan ti legal separation kan annulment manong nemi. Anya tinamnamaek. Kananya ti maibagat. Uri nga tagpagpakasyak nga saan. Uri nga taibagak nga ikis ngunyak kayat. Uri nga tagparinto mga kitisangwanan na kadagluwak iti dara. Saanin nga mababawi pa iti amin. Kit kinunakan ko na. No saan ka nga naragsak ka na kami. No adan, iti sa bali nga mabait yan, teragsak mo, Tommy. Saan ka nga ikawid? Saan ka nga ikawid? Basta ti kinapatig mo kanyak. No sa dino ka nga naragsak, sadyay ka. Palubusan ka. Nanuad ako may anti-legal separation nga papeles ka nagpirmaak. Nanuad ako man nakasaga ng annual papers, annulment papers. Nakasaga na kang pirma, Tommy. Nga ba'y kasla mabriyat nga maminpinsan ti barukong ko. Talo mamalin lang kumakad, kayat nga mamasamak ti ba nagsinata. Tama mo kanino, sinot kang runaan nga mapektaran, ti kakaiso ng anak ta. Diyak kayat nga mamuan na. Nga kayat na kung isina. Diyak kayat nga mamuan na. Kabayatan nga maprocess ti legal separation kan ti annulment. Dadangar ti pagpagkasik ka. Palubusan ka no sa tinno, ti ayan ti ragsak mo, Tommy. Palubusan ka. Saan nga bali nga siyang tagsagaba, basta ragsak ka? Nagsangsangit ak, halos agpatpat nagmanong nemi. Yawan ti turog ko, hindi na hindi nga rabi. Manong nemi. Ang tamat sang gabasit nga rin turog ko. Hindi makariingak. Indayal ko tinamber ti asawak. Kadamkat may mesa nga balay ti ayan mi. Ngam tawagan. Sinong batan na? Sylvia. Good morning. Good morning. Tilay pakpakasik ka. Itultulit ako matagpambarang iti anak ta. No kasalsalita tayo suna. Kas kumay ti dati.
Nagsasangutan nga mga mawatag tingit mong sawin. Awan magtanagan. Kabayatan nga mapras-process na papeles. Saan ko ipadlaw? Kaya ni Jenny di amin. Nabibinas naman, mamuanan ton. Maprobaran ton tanalman. Sige. Nagyaman ang tumi. Silvia, pasensya ka na. I'm so sorry. Okay lang. Sa mga ulit-ulitan tag-sorry. Tawali ulit-ulitan tag-sorry. Saan nga lumag-antirik na? May kanigatag pamarangit sa sangwanan ti anak ta. Siya kaya't nga ipadlaw kang kuwana nga itangat damag at nagsagsagabag. Ikarigatag lang na tagbalik nga naragsakit sa sangwanan ti anak ta. Ti umisim. Kaya mamahan numadlaw na kita matam. Ti sobra pa nagsangsangit mo. Ikarigatag na saan nga isarang tirupak yung kuwana. Sige, bumangon ako. Hindi ako nagluto. Kat nung astama nung nemi nga bumangon maten ni Jenny. Ano agkapon iti banyo manong nemi umay kaniyak kabayatan nga glutluto. Good morning, Mommy. Mommy, I love you. I love you to anak. Ay, Mommy. Tanda rin ti graduation. Aday ko pa yan, anak. Huwag sila dandanin. Ay, datan ni Daddy. Hello, good morning, Daddy. Dapat naman inarakop manong tiyaman. Nasnawak, ti umasadig kaniyak, ti asawak. Inarakop na kami. Kumusta man ito, sweetheart ko? Ganay mas niluto na, ka na kaming pintas. Oh, Jenny, Daddy, may matulungan eh. Mami mo tamangan tayo ito. Ha? O, no siya akong diwang tulungin ka, sweetheart. Ha? Tamangan tayo ito. Wow. Nakasweet na mami yung daddy, ha? O, pulos pa ng valvali mo, ha? Kastawan di ko na. Ay, awang nga tanti kararagsakan nga anak. Kakaisungan na anak nyo. Nakabibinas lahat at relasyon na daddy ka ni mami. Champion kayo, daddy, mami. Kaya nung kaspagaling karon ta isardengan ni daddy, hindi kina sweet na kanya. Oh, ano arte mariknam? No, saan nang isardeng? Di ba, daddy? Oo na. Eh, pangisok anak pa yato. Maamim no saan lang isunam. Alam, nakakaapal kayo. Oy, baka na boyfriend mo. Oy, ompay, daddy. Ano yung tigit nagpropose ka? No way. Kahit ko ti makapagturpos, ada trabaho na, then sangut nun ti may panggap iti ayat. Manong nemi ito pisina. Madlaw da. Tano kam no ikarigatak man manong nemi agpamarang sangwanan ti anak ko. Ngam di ko pisina makadlaw tayo. Hay, Silvia. Ginustaan ta. Ul, amay na pagka nakidungaw. Idrabi, kabinanom dyan na tayo. Apa ko man napanak nakidungaw. Langam ti sobra nagsangsangit ah. Naling ka siguro ng agdungaw. Nalablabas pa yung dungaw. Tinapasama. Tabay. Karen. Si kalat pang imbagaan. Ano namin? Nagproposan ti asawa kiti sina. What? Hindi rabi. Kahit na nangagsina kami, legal separation sa anal. Talaga, pundugay man yan ha. Nga dahil sa bali ng babae tibiyag na. Kasi kung istorya, malimamiis.
Sa ada mga ibagbaga. When, inanugot na, 22 years old. Baka nun na ganun. Inkaserangan. Ala. Kasara ti biyak. Anyang arti mabalin mo, no? Saan nakanakayat ti asawam? Alangan ba't nga iturturo na pala ti kasi nga kung ano, saan nakanakayat? Yung paglagin nita, imanugot nga saan nagpadlaw iti anak mi. Ngayon, kasanon tong harodin nga, awatin ni Jenny nga anak yo. Gayam ket nagsina kayon. Gayam ket madaman ti process ti annulment. Gayam ket adat sa bali nga pamilya ti amana. Ito no kwan, namin pinsanin nga saan kayo nagnandan na. Uri mo nanto no, mapasama kang damin. Kinam katladgasat niyo. Nakapimpinas ka, nakasayasayaat ka, makasapol ka ti sa bali nga babae di asawam ket isukat na ka. Wala. Napimpinas lang ko ba pasukutan na ka lang, isukat na ka yan. Isina na ka na mismo. Alakas tala ti biyak, Silvia. Idawdawan mo kinahapo Diyos. Nasabi ko matamay babawi ti amin. Nasamit lang mapasamak ti panagsinayo. Kaya po siguro manong nimi iti sobra. Nga panagriknak ti mapaspasamak. Nga ore man pampamarang kami. Kapo siguro ti sobra sakit man. To imagine. Kuna ti asawak man. Nga tapno kang kanayon nga adda dito'y balay. Tapno saan nga madlaw kung saan nga dumlaw ti anak ko. Mano? Imagine. Insan pat nan, ti babae na dito'y balay. Iso ka diti. Kunam nga Eva. Iso. Eva, ti asawak. O, ano nga asawa? Ex-wife kunam. Di mat penalpas ti annulment. Di asawak pala. Oh, uray pa eh. Ay, pasensya kan, misis. Siya mo tentayetin ti asawam. Dating asawam ko na ko mo. Aping nyawit mo to'y. Tapno ka na yun ang adat to'y. Kasi ano no, makita isunan eh. Ikarigatan tayo nga madlaw ni Jenny. Dano, ituloy ng ikasedak isuna. Siyempre, mapasamak nga, umiyanak sa jay. Kasi ano no, madlaw ni Jenny ng awanan. Umanugot ka? Hanggang nga nas ka ng sunod-sudik. Gapata mo nungat ka. Oh my God. Sweetheart. Di akin laod ng kwarto. Sa iti na kwarto na. Kasi ano no saan nga maliklikan. Nga makita ni Jenny nga sa balik ang babae dito oy. Haan tayo nga ipalubos. Tano adda ni Jenny saan pulos nga rumuwar ni Eva iti kwarto. Adamat bukod, adamat CR iti kwarto. Kasi ano no sumrek ni basta ganito eh. Ni Eva. Ngayon mo sa mo kaya hana ko nag-awawin. Sige nga na. Sige. Agasam ano. Dukas na nga, adda ni Jenny. Ngaga po iti eskwela. Nakapupuklat na rin nga babae. Kaninto no sumrekan ni Jenny. Ti kwarto na. Idanon manong nemi ni Tumi ti kanin di babae na iti kwarto da. Sa dyan ito nga padpad na kadsyak. Nakangangang may maysa. No lumabasak to iti kwartuda, manong nemi, mangagkunto ti asog gan aring engda.
Kasla makulkul ti panunod ko. Ang sakit. Ang hapay ngay palubos ko. Habisan ko ngay laban ti kalintagak nga siya nga legal nga asawa ni Tommy. Habi nga sangop pangipangatan da nga babae. Gusugos ko ti rupa na ti suelo. Hapay. Ngayon ka po patay ka, Tommy. Kan ka po tadyakayan. Ang maamuan ni Jenny. Nga kastoyan ti relasyon na. No muna, manunimit na mamigatan kami. Naglaing agpamarang ti asawa. Nga nakaswiswit kanya. Nga ipabuyan na nga mismo iti anak mi. Kananyan tulangin ti marik na kunaan ti anak ko. Nga digit-digayang makitkit anak at pasig nga pamarang. Saan to nga taga siyak ti babalawan ti anak ko? Yapi nga ipalubos ko. Nagsakit. Nakasakit. Kan kapot kastoy nga paspasamak kaniyak manong naimiti may isang amalem. Pagamumlat ng tamaulaw kasla mabriyat. Kasla bumtak ti ulok iti sakit. Naging ganda pukaw kun ti puot ko manong. Inagsublin ti puot ko. At dakit ti ospital. Ti asawak manong nemi ti nakabantay. Tommy. Nakaapot ka gaya min. Di masamang ganyan. Anot orasan? Rabihin. Tiyanak ta. Ang karigatak ti. Nangibagakin ko na nga. Bigla iti panakaibaon mo sa jay. Regional office yun. Sungawang ka. Katsyak, impagkadakmat nga. At aparting atin darak. Ni Eva. At jay. Ikasanunod kita na gitidwa ha. Biniling ko na Eva nga sa nga rumari kwarto. Uri rumaro naman nga nakaturugin ni Jenny. Saan nga amo ti anak-tangan ti ospital. Takayin mo ka ding mamon na. Anat ko na, doktor. Di doktor nga mga asikaso kang kaagat. Di doktor Ronald Barrientos. Amamam ka nun. Dr. Ronald Barrientos? Ako malagip mo agnagan ti Ronald? Ada. Isot na ka-duty ita. Umay nakapasya rin. Isot na yan eh. Hindi ato mang ilukat. Tiri daw ti kwarto ngayon ko. Nakaringgaya man ti pasyente. Uway, doktor. Hi, Sylvia. Halasin na. Roland. Doktor kagayam. Yung tuloy ko ito nagbasa hindi, kahit ko nagbaling ang doktor. Doktor, nakarati. Excuse me, doktor. Sabiha, mabalik ko pala panawan, so dala pa kong katangin. Okay lang, Tommy. Sige, ibati na kami. Idudududwa kami, mano. Kumusta? Sikat di ba kayo ibaga kanyak no kumusta ang doktor? Kumusta biyag ko na? Guwapo ti asawa ma. Bagnos ang babaero.
Doktor, ti may panggap ti sakit ko ti pagsalitaan ta. Ronald ko ng kanya. Ano ti sakit ko? Adda ka di agdam mga sagsagabae nga baka depression. Mad-depress ka and then adda mad-develop nga tumor iti otak mo. Kahit mo kasawa, doktor. Nadingitek awang nga magkaking ka. Cancer ti sakit mo. Cancer. Yeah. Dagiti cancer cell iti bakim na-develop na gitoy. Gaputi sagsagabayan. Iso dakil ti pamatik nga da sagsagabayan nga agdama. Ora iulbud mo nga awan, adda. Di mo lang siguro may bagano, niya na ita. Kat mga sawin na daanak ti gastoy nga sakit, gaputi mapaspasamak kanyan. Anya ti mapaspasamak kan ka? Nabayagan nga saan ka mga agsayhat ng kasawa. What? Under process the annulment kalisami. Oh my God. Agpampamarangam laing iti matang ti anak mi. Kinabudno na Dr. Ronald. Kinabudno na Ronald. Adda di kapit na iti mismo nga balay mi. Nga tapno makaawi di suna ti renabi. Tapno adda isuna nga makit-kita anak mi. Siya dyan na mismo nga pagtaingan mi nga mga arabi ti panaglipot na kanya. Abay, palubos mo. Abay, hindi mo ilaban ti kalintikam nga legal nga asawa. Diya kaya't nga maamuan ti anak ko. Nga kasdayan ti relasyon mi nga naganag kang kuhan. Maamuan ng tulat ta. Nga numabalin ako bakit saan na kaya diya kaya na maamuan na. Tabarbaring numaatur pa iti amin. Kasano pa nga maatur mo kuma? Kahit mga asawan, di kasi nga aramid ti asawa, ipatpatig mo ka di pala iso na. Amom, Silvia, diya ka muna niya ti mariknag. Idi tao. Siya, dinag-admit kang ka nga siya tagbaling ng doktor mo. Idi makita ka. Kasi na nagsublikan niya at tinapalabas. Ronald, laglagi pa mandaan tantido, agpadpado tangan na asawanin. Nabalo akon. Kinamagkadlangan niya. Balo akon. Idintatasi ka. Separated. Maananal, di kasaryo. So nalaing ta. Saan ka pa nga inasawa? Nga mabalbalo ako. Manin. Gabuti sakit mo. Ngayon, ikarikan ka, Silvia. Numampasaan nga siya ti kang runahan. No di kat nga po Diyos. Ti kang runahan nga mangispalkan ka. Aramidag ti amin nga laing ko nga mangagaskan ka. Tapno may bilang kang cancer-free. Tulungan ba ti bagim? Agtungpal ka karigit ti amin nga biling ko. Saan ka nga matis depress? Ta isod magdagdag dita. Ti mahod at tumor iti utak mo. Ang bale. Karigitoy ng panahon kat talagang napipigsan, napipilig di ti angas. At therapy ka. Himdya kaya ti ba ikumpahin, doktor? Wala, mabalimit lata nga. Sa payam tuman dito yung ospital, una dyan ka private house, private clinic ko. Before nga mapangkat opisina, and before, one after,
nga opisina before nga gawid ka ti malam. Nagterapi ka. Arami na natin amin. Tapos kasta, may bilang kakadikiti sumagmanulayang at cancer-free. Basta itong palim na kinibiling ko. Risk na ang kakadikiti agas, di mo liplipatan tagtumar. Nanginginangin, I will help you financially. Siya kunti mang gastos, kadikiti agas mo. Siya pa yan iti gastos, kadikiti panag-therapy. Kaninto na maimbagang ka. Ito nagbalik ka nga cancer-free. Maprobaran to siguro maternity. Panakanal ti kasariyo. Ikasar kanto. You're my first love. Silvia, nalipatan mo. Sikatin mo ng sukat ti puso. Roland. I'm sorry. Amo ka din ni Tommy? Nga da relasyon tayo di? Sana nga mo. Nga mo na hindi nga, dahil mo na ang boyfriend mo, sakbay kang kuwana, saan ko yung baga. Gabot ang Virgin Akmet, ngayon kasar, ti asawa. Mabalinta na sublihan din na palabas. Yan tangay kat, di nakamutin kaya ti asawa. Oh, di okay, di ba? Matmatayak mo din. No, saan tangay palubos? Tulungan di Pakim, sang kagliwan nga tumar. Tandaan am amin nga bagak, kanagtungpal ka. Babayan ti bileg, di kiti medicine, ken kang runan ti amin. Ti pasnek ka pa nagkararak. Tapay, kaya't mo ka din di matay. Lumabalingat saan, nagsipot ta, kasanong tupay ti anak ko lumatayak ngayon, anak. Kasi nun to pwede mga sikaso kay kuwana. Kanadan sa bali ng pamilya, wanong babae at asawa. So please, ipakat mo ti amin, Ronald. Roland ko na. Roland, ipakat mo ti amin. Ganipas nagkumatay ang kararag. Ngayon, di mo itulok nga talaga matipres ka. Agtignay ka, agtrabaho ka, kaslaawan ti sakit mo. Di mo pamparutan nga masakit ka. Saan ka natin? Saan mo nga itulok? Nga, amok, mawatak tikit mo sa doktor. Roland. Sige, alaminak. Ngayon no kas pagkarikan. Na talaga. Nga naikadengan ti pupusay ko. Itapay kat awate konti kinapod no. Kagastoy ti gasat ko. Hinsina na akong ti asawak. Kalpasan na, nadahanak pa iti gastoy sakit. Kabuti pa nakadespress ko. Ti maot ti gastoy sakit. Kanya ti basol ko tam numapasamak kanyak ti gastoy. Sa mga babalawan ni Apo Diyos. Agkid daw kakid diti tulong na. Tulungan ka ng karara. Saan ko lang basta ipakat tilain ko nga doktor, espesyalista, no di kat tulungan ka pa nga karara. Ribuharak mitlayang manumnemi iti daytang aldaw. Kadawan ti awan ti anak ko manumnemi ti sumang petak ti balay ta dahil ti eskwela. Kadag parang tuwa nga nagkapuak di regional office na sumangpet kadadakon. Kinasaritak ti asawak manumnemi isud nga duwa ken ni Eva. Mabaling ka din nga sarita kayo. Sige. Eva,
Ay, honey, sweetheart. Ano kami tibaga na ito ex mo? Napatigo na tibaga ka na kayo. Kanagpagpakasya. Ngapat ganda ko man. Oray ta. Oray no saanin nga maprobaran pa iti annulment. O ba kung saan nga maprobaran? At na ka ng sakit ko, ay ba? Cancer of the brain. Hanya? Kaya't mga sawan? Iyoray mi nga matay ka? When? Saan nga mabayan? Dito ti resulta. Di ba nakadiagnose ko? Tapos dumamati kayo. Uri saan yan? Uri saan mong ipagpakitaan? Sweetheart, di ba? Siya ka matibay siyang nagbandag yung kuhanin sa hospital? Nakasarita ng doktor na? Nakasarita. Check pinabaga kayong ka nga. Ada kanser ti asawa. Wow. Manong Nemi, makatungtong pa na ka na itong eba. Imagine. Dito man pala iti tao nga makangig. Iti sakit nga nakahanak at agwaw. Basit lahingan nga panungan ng panagsakripisyo. Di pagpakaasik ka na kayo. Ano kami di pagpakasim? Baka iba ka nang nagsinata. No, sana. Saan ko iba ka nagsina kayo? Ngim kahit ko. Nga, saan ko mga dito iti amo ba? Tommy, please? Wanang, no saan nga dito iti ayan na. Di, adadagdaga sa kung umyanak. Di mo ka di may sakripisyo. Nga sumangpat ka masapa. Mabalin nyo mat nga ramidin. Iti kanaig no sumanday at ramidin nyo ti aldaw. Saan nga tirabi? Please. Tati kayat ko sakbay nga matayak. Kayat ko nga naragsaklat tati anak ko. Nga makita na nga slawa, nga awan diferensya at relasyon ta. Nga makita na nga, awan ti problema. Diyak kaya't nga maamuan ti anak ko, nga nagsinatan. Diyak kaya't nga maamuan ti anak ko, nga adanakala nga sakit ko. Tuore maamuan nito mataya ko. Diyak dumatin makikita no kasalot pa nagsangit na. Kaya't ko nga maminpinsan na nga baklayan ti amin tapno gulpe. Saan nga agsagaba ti anak ko, kabayatan nga matmatayak. Diyak kaya't nga makitak ti anak ko, nga tulungan na agsagaba. Kaya't ko nga naragsaklat ta ti matang ko. Kaya't ko nga naragsak ti anak ko, nga makitkitak, kabayatan nga ururayag ti papatay ko. Please. Ma'am, nagsarita kami kini Eva. Ketwen, para malaing timod, udi nga daw mo. Tapos saan unay nga nasakit tinakin mo nga matay? Patganda ka. Sige. Nagsarita kami kini Eva. Simre ka kung manong Nemi ti silid ko. Na dito yung tuloy ko nagsangit. Nga nagkarkararag manong Nemi. Diyos ko. Pa-check nga nakami yung amin ti mapaspasabak. Ken pa-check nga may sa dito yung pandubok yung kanyak. Tapi nga kastoy. Tapi nga siya ti kastoy, Lord. Nga mamok kan pa-check. Nga diyo ibaklay kanyak na ito'y no diyo namnamain nga saan ko nga kabaylan.
Na kayo, Lord, di bang padpatim ka kanya, kaputsan, nabukasan, tak nga baybayan. Kaya't ko, nagsublitin natin aragsak, di pamilyak, Lord. Kaya't ko saan nga panagin ko na, ti pagpakita mi iti asawak. Kay pagpakita mi iti asawak, iti anak mi. Imnoan niya talaga tinaikan na ikandeng para kanyak, Lord. Kung ti karbigak, magsupyat, magkontra ka na kayo. Nagasagana ka umawat kanya, man nga payong agasat kanya. Ni Dr. Roland. Araramidan naman ti amin na magnamnama nga pagimbagandak, ispalandak, nga maimbagan ti sakit ko. Na magnamnama, nga amunan, nga nagsiya na kami nga gasawa. Kaya't na nga ituloy mi, ti dati nga relasyon mi, na may samantin nga bano. Biyudo, ken separada. Ngam da kayo, Apo, da kayo, Lord, di makaamu na niya tiriknak. Kalpasan ngayon patay ko ni Tumi, dinto pulos sagbaliw na etapa patay. Ngam ti kayat ko. Saan ko mapasamag nagtultulong ang sinat ni dalan mi iti asawa. Agdalinad kumahangad na kami kit buo nga naganak kini Jenny. Dahil talaw na iti magpagkasig ka na kayo, Diyos ko. Manong nemi pimanawan ni Eva. Kit kas, iti kayat ko mapasama. Saan nga umumiyan? No di kat iti aldaw, ti papan na. Tagpapas na, no nyaman ti kayat dang panagpapas ti aldaw. Basta gawid nga masapa. Wan manong. Kasi ti may isang aldaw, manong nemi mo no nakawid. Adamat din ti anak ko. Nakairuaman ti anak ko, manong nemi. O rin no nagkita kam ti bigat. Kahit tamasok manong walang oras nga sanggam nga nagkita. Arak ko pendak na ko. Mami, I love you, Mami. I love you, Mami. Ay, andan na, Daddy. Isakti magsawat kang kuwana, untas ka. Duwatan. Okay ka. Kahit ito imatang nga mismo manong nemi di anak mi. Nga makara kapag narakop kami ng agasawa. Sa isyak pa inukan, iti umuna nga mga kadigidibibig na. Ang sweet naman. Kasta mo ni apal, digiti karubang makakita ka na kayo, Daddy, Mami. Ala, sumrik kayo. Sumrik tayo. Ala, anyo ni pagpakita, baka no, umapal digiti karubang nga, handangar aramin din, kasta nga kinasweet na nga, aga-asawa. Kat marag-aragsakan nak, manong nemi numampay amok, nga panagin ko na, tigas diya nga aramiden tungtung palin ti asawak manong. Ngayon siya kakit talaga nga kibi na kibiin. Kat manipod manong nemi, edi awanin ni Eva dito'y balay. Kinunak yung kuhana. Agsubli ka ti silenta. Ang mga numakita na ka. Ni Jenny nga maturo ka sa baling na sila. O sige. Hanggang matpilitan na di mo kayan. Kamo ka na banong katil daw. Apoy misam ka hasta. Kaslawan sakit mo ah. Amom,
kahit ko nga tulungan ti bagig. Amo ka dinuan niya ti maudan ti sakit ko. Panaka-depress ko. Di basol ko. Saan ko mat kipabasol ka ka? Ingam ko na ni doktor, no liklikak ti depress. Ta umisa maglata, nga ti panunutek ket awan sakit ko. Nga saan nga nakaprocess ti annulment ta. Nga kasalanat awan anyaman na, nga awan pulos na pasama. Ipagpagasikan ka. Oray ta, dandani akon matay. Nawayakan to na yan. At sa mundo ko makabaybayan, ti anak ko. Ti anak ta. Nagkaanak ang tuman ka ni Eva, sa mundo ko makabaybayan, ni Jenny. Kung ako lang no, di mo kaya tagsangit, nga ti panunutim kita awan ti sakit mo, nga saan ta ka nagsina. Apin ko kasta. Sige nga nun. Dahil dito sila ta. Di ka may iliw ka niya. Sige. Pag gusto ka. Ori mapilipilit ka. Agyamanak ka. Hagamali. Nagragsak unahin nga matay. Lumariknak dagiti harakop ka nakik mo kaniya. Let's go. Nabayagan, Daddy. Nagkanahig kami iti asawak, iti ready nga nabi manon nimi. Gibi na. Impang ko amin ti irut tarakop ko kinkuhana. Impang ko amin manon nimi ti makaarusrik na nga asog ka na rengeng. Taday ta talaga ti marikrik na. Kasla ididamo mi manon nimi ti agkanaig. Kastat kang kanahin na marikrik na. Haging ka nga nagreduaren maron name ni Jenny iti high school. Nakaragraksak kami manong name naman pa saan nga isunat ti Balitorian sa Lutorian la isunat. Grande ti pa nagpaalam ni manong. Imay ni Eva. Hindi may corner na. Babalik ka di salita ta. Oh, apay. Nagpapasugahan ko na nga na uyong tikirida. Ngayon ti legal. Abay, bagam ko na uyong nga. Di na parang sa umon. Di ba, natangtangsit ka ng siya. Nga siya kung tinatangsit na siya ti legal nga asawa. At sakit mo unawan. Anta. Nga ba nga, panagsasaon ba nagtigtignay mo kasi saan? Ang gabutan na rami ti kastoy. Takasat bilin ti doktor. Tapos no medyo payagpao ti biyak ko. Di kayat ko kat matay ka. Nalagat na hanak dagdagan nilayang apo Diyos ti mong dagdag kanya. Malaksin nga ta, paltugan ako, bagkungan ako, tapatayin ako. Ano kami ti problema, Eva? Ti problema. Saan nga dumagdagas ti asawa ko? Saan nga dumagdagas? Dahil naman titulag ka. Ti Aldaw, Bagyo ti Aldaw. Saan nga umumay? Apaan niya ka ng rason? Diyan ka mo. Tamagan kang kuha na. Awang problema kun ka na. Awang problema kun data. Problema yun nga doon data. Basta tikid-kidawak lang. Oray ka na gito'y nga saan kami nga padlawit anak mi. Agkakaid na kayo? Nagasawa kami gayam. Agkang kanaig kayo? Nabangluak man, napindasak man. Nga mali, takukomtor nga may pinsan na matayak. Oram lang nga matayak. Intun ka, papatay mo. Intun bigat. Paiso? Hante nga amo nga mamutay yung nga mapantay dita. Slawon sakit mo Ando sakit ko.
Ngam tsak lang yung palubos ng sakita. Takas at balakan ni doktor. Ang pagdanagam, hang pa'y nga amo da ito ni tumingam kahit kung ibagaking ka. Among ka naga doktor ko kin ex ko. Isot imo na nga boyfriend ko. Ngam sa kam nagkatuluyan, taadad na nga pinati ni Roland. Dagin naganak kang kuha na. Among ka nga balo iso na. Kat kabayatan nga as kasunak. Nagtultuloy nga na-develop ti dati nga rik na kanya. Kat ko na nga asawain nagto no malpasan ti annulment. Di ka ba't mataya? Nararamidan ng orti amin tapno may sakto mga ibilang at cancer-free. Ikasano nga rin doon sa kamatay? Adaman siya annulment. Ikasano no? Ano pagdalaga mo ya? Ikasano no? No ano man na yan? Saan nga mabalinda ito eh? Manong nemi kasla amok noan niya ti kayat kuma ni Ebang Itaros. Kaputamad madlaw kumanong. Kasanon nagsubli ti dati nga panagayat ni tumikag ka. Deje ti saludsud. Kaputamad madlaw kumanong nemi nga slasaan nga padagin ko kuna. Dagiti arakop ka nagag na. Dagiti pakpakita na. Saan nga pamarang manong nemi ipagpakita mi nga ragsak iti imatang tiyanak mi. Aging ka manong nemi kaaldawan pa nagpa-check up ko. Sinakap manin ni Roland, doktor, kaya di mamuhan ti resulta. Good news. Ano nga good news, doktor? Roland. Nakaimimbaga talaga ni Apo Diyos. Kitamti, kinabilig kita, nagiti medicine, nagiti therapy. Ipagbagada nga, orek therapy ka, o sa servina ka po ta. Ngayon mawon imposible ka na Apo Diyos, di ba? Tinongpal mo at tibilin ko. Nga, agtignay ka, agsao ka, agtrabaho ka kasla awan ti sakit mo awan ti madi nga problema yo iti asawam di ba kasi tinaramin ko doktor Roland tinulungan tawagim ket tinulungan na ka ni Apo Diyos kaya nalainga ka doktor mo huling kong itiklaritan nga you are cancer free magana ko Naimagangan. Ito ka ti pa naka-approve dya annulment. Kahit numalpasan, approval na. Siyak dumating ng mga anxiety. Will you marry me? Doktor, Roland. Roland. Sige. Kanagamanak. Kagamanak ka na po, Diyos. Thank you, Lord. Thank you. Diyos ko, thank you. Taminat ganyan tingin daw ko. Ang nabali nga mapukaw ko, di asawa. Basta agtalinaan pa lang tibiyak kanyak. Tapno ituloy ko nagserbi. Agkas ina, ti anak ko. Manong nemi, impadamag ko na ito'y siyempre, iti asawak. Tommy, I'm sorry. Abig sorry ka. Sa anak pa'y amatay. Ano yan? Cancer-free. Kahit mo sawan, sana ka mabalo. Saan ka mabalo? Ngayon, follow up mo ito approval ta annulment.
Ken, mabalin na nagdanan. Siyaktong di baka mo ni Jenny. Si papalubos ako. Nga oras ang ganang gagawin. Nga kandan na mo ni Eva. Na kayong tagdan na. No. Pamit lang. Gre-ring sa cellphone ko. Sineta, ni Eva. Mamaling nga yung speaker mo. Sige. Hello, Eva. Hello! Kamay, mauray ka uno saan? Umaiklong out dita. Diyan ka di ba kaking ka? Nga. Nga. Kasta kagayap. Sa bagay, hindi pa ilaga mo na ita. Nga may turid mong isina ti asawam. Siyakto kita kabit mo laing, may turid na pag-isina. I'm sorry. Nagsublin ti dating harik na kiti asawak. Ipatpatig ko man ni Sona, kan saan to nagbalit pa ng ipatag ko hingkwana. Nangaro na ita. Cancer-free ni Sona. Cancer-free. Naging sasakit laing ta asawam. Nagsublin ti dating managayat mo hingkwana. Buisit kayo, di ta kayo malangan bay. Tinalyaw nagtasawak. Umis-isang. Insina mo. Gabatas ang kagaya mabaling nga isukat iti sa bali. Gabatas ka tibat patig ko. Silvia. Tommy. Nagyaman lang. Kinagang nunaan ti amin nagyaman tayo kinabot Diyos. Nagyaman lang. Hindi ka pahaod, ti pa nagpamarang nga raramidan tayo sa sanguanan. Ti anak ta. Sa nagbarinan nga saan nga pamarang. Kabuti patpatik ka. Adayat nga naibudi ka na kita rakop ka na kakuking ka. Nagitila ilok ka. Tommy, katsantun nga mo ulit pa iti amin. Diyak to ni palubos nga mapukaw ti amor ko ken ka. Gabuti patpatig ka unay-unay. Sikat ti rumping nga ayatek, gabuti sikat ti adaan tinasudi ka na sinaw nga panagayat kanya. Imagine, rumbeng ko mga ilaban mo ti kalintigam, nga papusuyan na, taday ita tiragsak mo, uno ragsak ko katiragsak mo, man. Mamaniknik nga talagang ipatpatig na. Kanapay ko mga saktan ka. Saan ka nga rumbeng nga saktan? Itikas kang kasilbi nga daan, tinasinawa pa nagpuspuso. Ipatpatig ka. Ipatpatig ka matunay-unay, Tommy. Di mi napupuutan manunimi at dagayam ti anak mi ti asidin. Daddy? Mami? Jenny, nabayag ka? Nabayag ako. Nanging ko di dialogue yun. Narakrakgayam ti pamilya tayo? Jenny, anak. Kwa, Daddy, no need to explain. Makawatak ti amin. Nagpambarang nga kayong kanyak. Ang pambarang na hindi talaga nga saan ako nakayat ni Daddy. Ngayon itikid daw ko kayo ko na. Ngayon tultuloy mi, tikinasweet mi, kuno. Ngayon deta ba't tinakatulong kayong kuha na tapno isubli na kanya. Hindi dati apamatig mo. Anak, ipatpatig ka. Gapukin ka, kat saan kaming agsinan kay ni Daddy. Awan ti sina, nilaing patay, ti mabaling mabagsina ka na tayo.
Mami, ada pa gayam sakit mo nga kanser. Ado gayam sa sangko nga mo ha. Sa aming pagpakamukin ka, dadi mi kayat ngagsaka pa ka anak. Kastat pa nang ipatigmikin ka. Ngayon ore maamuha mo nalpasin. Saan kami ngagsina? Kinidadim. Ken, nagasan mo tin sakit ko. Mabay kinapon Diyos. Oh my God. Makiarakop ko man ka na kami anak. Kan agyaman tayo kinapon Diyos. Agyaman tayo keng kuhana. May sapay nga milagro manong nemi tinapasamak. Sagbay nga nagmenupusak. Nagsikugak. Manong nemi lalaki. Nga tikal-kali kaguman ti asawak manong nemi nga lalaki nga anak addan. Kasta o ni ragsak miya, kasta mati maragsakan manong nemi ni Jenny tadamit lain ading na. Ading na nga kasla anak na. Iti kina adintog tigap titawan na. Ni Dr. Roland manong nemi awan tinaramidan na ata nagsinubyanan kami with iti asawa. Tasaan ko matan nga matpatigisuno. Dito nga ron ti pagkasarita ak manong kano ni Emma ti pagsaludsud dem awan ti damag mi kang kuana. Nagaraw mo nga babae. Bagakit ni kuma tumit agbabawawin no talaga nga nagsina kami ket nagkasarda. Amang ano nakarma kuma ni Tommy. Gapatare nga babae. Nagbalinan nga sawsawan ng bayan. Sabi ko man nakabati ak ti adal liwakan pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagbuya more power to your program manong and God bless. Toy ngaro dagyaman nga pagaya mo. Sylvia. Wow, thank you Sylvia.